Yun, no? Magandang umaga sa inyo, mga sir, mga ma'am. Welcome nga pala sa YouTube channel ko. Kung di pa kayo nakaka-subscribe, subscribe na kayo ngayon. Ngayong araw, pupunta kami ng... Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Yeah. Boracay. One eternity later. Mami mo ito. Silent na lalo sa pantalla. First time. Ako first time ko after rehabilitation. Pero pang third time ko na to sa boarding pass. So, oras 7:30. gusto ang kirik. Yeah. Persin berait. Basta kami. Saan kaya na magbe-breakfast? Max Ludenda? Sakay na kami.
A few moments later. Mas maganda ngayon after rehabilitation. First time ko pa lang. Astige.
überschreiben. Wunderschön. Grabe, ang ganda dito. Punta kayo. Huwag niyo makakalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko. Eric Medina. Panoorin niyo yung mga videos ko. Subscribe lang kayo. Salamat.